Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Nandito po kami ngayon sa labas ng bahay, sa garahe po, kasi gagawa po kami ng bukur. Halika kayo, samahan niyo po kami. Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and comment down below para updated kayo sa aming mga bagong videos. Gagawa kami ng bukur. Halika kayo, samahan nyo kami gumawa ng bukur. Asukal, kahoy, mga shell, mga bungang kahoy. Ito po, hinaluan na po ito ng pabango para po sipsipin ng kahoy para pag niluto namin mamaya, mabango siya. Tapos, maglalagay ulit kami ng pabango. Ba't ibang klase ng pabango? Ito po ay, ang tawag dito sa Saudi ay bukur. Mamaya po, ipapakita ko sa inyo kung paano po niluluto yung bukur. Ilagay ang pabango sa loob ng bintong takong. Yan po ang gintong takoy. Pwede ba ito kayo doon? Ilang ano kaya yung carrots? Pagsama-sama nyo. Mga sipa mo yan, bukas na yan. Bunutong. Umpisa ng paggagawa ng buko. Kailangan pong tunawin ng asukal hanggang siya ay maging tamis sa asukal. Sawi-sawi ang minatamis na bukor. Tissue pihada. Bade, sopada, pili pa naman. Diretso. Sabay naman.
Bye guys! See you on my next vlog!